Sa videong ito, susuyurin natin ang bawat hakbang kung papaano kumuha ng Philippine National Bank ATM Savings Account online kahit pakapi-kapi ka lang sa bahay mo. Ididiscuss rin natin dito ang mga account types at requirements para sa mabilisang account opening. For other bank option, meron din akong video kung papaano kumuha ng video ATM Savings Account online. I-click nyo lang ang link na lalabas sa itaas, kaya simulan na natin. Subscribe to our channel. Right off the bat, i-access na natin sa browser ang official PNB website. Just type pnb.com.ph or click the link below. Ilalagay ko sa description sa ibaba. So, nandito na tayo sa official website nila. Makikita natin ang advisories, news, and promos. Meron din ditong iba't ibang PNB services. I-click na natin ang Open an Account. Then, pipili na tayo ng account na nababagay para sa atin. Meron tayo ditong Savings and Checking Account, Time Deposit at Foreign Currency. ATM Savings ang kukunin natin. Ito rin yung pinaka-popular sa lahat ng account type. Under Savings Account, click na natin Learn More. Dito, makikita mo ang different types of saving account. Kung gusto mo ng may debit card or passbook, pwede rin, depende lang yon kung anong gusto mo. Meron din ditong interest rate on each account at initial time deposit. To know more, you can click Learn More. Now sa itaas, click na natin Open an Account. Nandito na tayo sa Debit Savings Account page. For PNB Debit Card Savings Account, 3,000 pesos yung kailangang initial deposit at 3,000 for maintaining balance. Pero goods lang kahit 3K ang ilagay mo. Tapos kung gusto mong magka-interest siya sa'yo, ang minimum average daily balance ay dapat 10,000 pesos. So compared sa video ATM Savings Account, medyo mahal talaga ang PNB. Kung nagtitipid ka, since 2K lang ang minimum maintaining balance doon. But anyway, maganda rin naman ang PNB. Hindi masyadong congested in terms of users. Then sa ilalim, makikita nyo kung paano mag-open ng debit savings account. Sa ibaba, makikita mo ang requirements for account opening. Fully accomplished form at 3,000 initial deposit. Ihanda po natin ito, isang valid ID, primary or secondary. Ito nga pala yung full list of acceptable valid IDs nila. Ilalagay ko sa comment section ang full list. Take note, kapag secondary ID naman gamit mo, make sure magdala ka ng additional IDs or other documents for further verification like INBI or birth certificate. Hindi na mention dito na kailangan mo rin ng clear photo of your signature. So now finally, are you ready to open an account? Grabe, ang daming pasikot-sikot na page. But anyway, click na natin yung click here to apply online. Oops, meron pang isang page. Nice to mention, meron po silang promo na kahit walang laman o hindi aabot sa maintaining balance ang account mo. Okay lang, pero hanggang December 2023 lang ito. By the way, I would like to mention this as my experience after mag-fill up ng form. I was expecting na may PNB support video call, pero sabi ng branch support noong tumawag sa akin, wala na daw video call, pumunta na lang daw sa branch at magdala ng requirements. Dito lang yan sa branch sa amin, depende na rin yan sa branch nyo. Kung hindi mo alam saan branch nila, you can locate their branch yung malapit sa lugar nyo. Now finally, click na natin, click here to get started sa online application. Wait, sidetrack muna tayo. Grabe, ang daming pasikot-sikot na mga pages bago makapunta sa online account application forms. Dadaan ka pa sa butas ng karayo. Bale, pag-anim na page bago ka makarating sa online application. Hindi na lang ginawang isa or dalawa. Kung nagmamadali ka, ilagay ko na lang ang direct link nito sa description para hindi na kayo pinaikot-ikot niya. Anyway, simulan na natin ang totoong PNB online account application. Una, nationality, non-Filipino. PCO. Filipino tayo. Pangalawang row naman, magsisimula pa tayo ng account application. Kala ko kanina pa lang nagsimula na ako, ngayon lang pala. So check natin ang box kung nag-agree tayo. Basahin ang lahat ng tab if you agree and understood their terms and conditions and data privacy statements. But I doubt or read terms and agreement word per word. Anyway, tell us a little bit about yourself naman. First name, middle name, last name, date of birth, place of birth, gender reveal, gender. Tapos, civil status. Next row, contact details naman. Present address, city, province, zip code. Tapos, check permanent address kung same sa iyong present address. Noon, i-click ko lang ito para hindi na mag-type ulit. Anyway, iba yung permanent address natin. So, ilagay rin natin. Then, mobile number.
remove the 0 sa unahan, bale 10 numbers na lang lahat. Tapos, email address. Then, i-type ulit ang email address. Help us to get to know you better naman. Pumili ng profession or anong work mo. Di ko makita yung embalming. Well, ito na lang, much closer sa work ko. Then, employer or business name. Tapos, industry of employer or business. Next, other information naman. Ilagay ang iyong TIN number, source of funds, then purpose of account opening. So, may bullet question dito. Kung gusto mo ba ng PNB PAL, Mabuhay Miles, Debit Mastercard? Syempre gusto ko unless checking account gusto mo. Then, do you have existing PNB account? Wala. Do you want to enroll in mobile banking? Yes, para sa ekonomiya. Now, upload images for your valid ID and signature naman. Choose type of ID, tapos upload front ID. Make sure JPEG or PNG lang ang file format. Then, mag-sign ka sa papel ng 3 times. Tapos, picturean mo ito at i-upload. Pagtapos na, check na natin yung box if you certify or affirm na ang info sa itaas ng document ay tama, bla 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 bla. Shortcut lang tayo. Ngayon, next row naman, select a region or province. Pumili ng branch kung saan mo kukunin ang debit card mo. Then, panghuli, what's the best time na tatawag sila sa'yo? Midnight sana gusto ko, kaso wala, morning na lang. Tapos, pagtapos na lahat, i-click na natin, review and confirm. Oops, hindi ko pa pala na-upload yung back of my ID. Mag-e-error siya kapag may kulang. Dapat, buo ang ibibigay mo sa kanya. Now, finally, click na natin, review and confirm. I-review natin ang ating account application details, baka may mali, at siguraduhin tama lahat ng info. Pag tama na lahat, syempre, lagi siyang tama eh. Papatunayan mo na hindi ka robot just by the power of clicking. Easy. Tapos, click Submit Application, and boom, panes. Our application has been submitted. Tatawag lang sila kung ma-approve ka ba para makomplete ang iyong account application. Pero kung walang tatawag within 2 banking days after submission, ibig sabihin binasted ka na kaya manligaw ka ulit. On my experience, tumawag sila sa akin 2 days after ako nag-submit. By the way, if you want to check your online application details, just open your email address. Tapos, i-confirm mo na rin ang email address mo. Dito, may nakalagay na requirements before sa video call. But as I have said earlier, walang video call na naganap. Pinapunta lang ako sa branch para magdala ng requirements. I don't know sa ibang branch kung may video call or sa branch lang namin walang video call. Comment below kung may video call sa inyong branch. So I guess iyon lang, ang dami kong satsat. Kung may mga katanungan kayo, i-comment lang. And forget to like and subscribe and I'll see you guys in the next video. Goodbye!